The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga giliw na tagapakinig at taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto, makakausap natin ngayong hapon sina Clarice Banyal, Mary Ann Abina, at sa linya ng telepono naman si Mary France Tapungot. Inireklamo nila ang nagpakilalang beautician at nag-alok sa kanilang mag-invest umano sa salon nito dahil ang balik daw ay tumataginting na 20%. Imposible. Too good to be true. Eto, partner, kasama natin itong dalawang nagre-reklamo. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon po. Opo, kumusta kayo ngayong dalawa? Unahin muna natin si Okay partner. naman po. Ano yung pangalan mo, madam? Mary Ann po. Si Mary Ikaw Ann. si Mary Ann at ikaw si Clarice po. Clarice. Gusto namin malaman sino itong at ano ang pangalan nitong inirereklamo ninyo. Si Mary Del Rosario po, taga San Roque ng Legazpi. Mary Del Rosario ng San Roque, Legazpi City. O, paano naman kayo nainganyo na sumali dito sa investment niya? Bali po, friend ko lang siya sa Facebook. Nakikita ko, malakas po yung negosyo niya. Tapos, naghahanap po siya ng investors noon. Pinapakitaan niya din po ng mga proofs ng payout, ng pull out ng pera. Tapos po, nag-try lang ako sa kanya una ng maliit na amount, like 10,000 to 15,000. Sa loob po ng 1 month, na-pull out ko po yun. Kaya naniwala ako na totoo yung Na pull out, investment ibig niya. sabihin, kumita ka Apo. at nabalik sa'yo yung principal. Pero rini-invest ko din po kasi ganun po yung ano niya, parang hihikayatin ka ulit na mag-invest. Tapos, nagpasok ako sa kanya ng malaking pera kasi po may GC naman for transparency. Then nakita ko din po may mga malaking amount. Actually, nagsangla kami nung asawa ko ng OR ng sasakyan kasi ang bala ko, not for long term po, parang isahan lang para tumubo yung pera tapos ipaparolling sa negosyo. Okay. Nagsangla kayo ng ORCR ng motorsiklo or sasakyan, sasakyan. para i-invest dito. Opo, i-invest. Ibang klase, ano yung iba, Eh, umuutang, magkano yung sumasangla. pangalawang investment? Ano po, may 50, 80, and 80 po sa asawa ko. Kasi, Malaki, partner. nababanggit ko, partner, kasi yung ibang tao, nagsasanla para magamit pang personal, dahil for emergency. Oo. Pero ito, pang additional na Para i-invest. tumubo. O para tumubo. So, ibig sabihin, meron kayong joint agreement or approval ni Mister para pumasok dito. Magkano ang nabitawan mo all in all? Total po, 274 po yung... 274,000. Opo, Okay. So, Balik tayo doon sa kabila, partner. Ako Sa'yo naman, naman. po, 10,000 po. Nag-caregiver po ako noon. May inaalagaan po akong stroke patient. And then, yun po, 10,000 lang din po yung na-invest ko. Kasi, ano po, yung sahod ko po, dapat yun.
caregiver ka, magkano yung sahod mo bilang caregiver? Dati po is 10K po. 10,000. So, one time binigay mo. Opo. Yung una mong sahod. Opo. Pangalawa, na sahod mo, hindi mo na binigay. Ano po, yung principal po noon is na hanggang 10K lang po ako that time. Opo. So, bakit hindi na nadagdagan? Hindi na po kasi doon na po nagka-problema So meaning, bago ka pa lang na nag-invest? Nauna po ako sa kanya pero may mga problema na pong hindi na siya nakakapag-payout kaya hindi po ako nakapagbitaw ng malaking pera. Okay. Maliban ba sa inyong dalawa, doon sa group chat nyo, marami pa kayo ang nabiktima? Opo. Mga ilan? Mga dati po yung first pong nangyari yung incident na hindi na nakakapag-payout 30 plus. Pero yung nag-first show po sa barangay nag 10 person, 15 hanggang Okay. sa So tanong, Apo. sa estimate ninyo, kung ganun kalaki yung mga nag-invest, 30 katao, sa tingin ninyo or estimate ninyo, magkano inabot yung investment na napunta doon kay Binibining Del Rosario? Almost po mga million din po. So, Kasi mga kami po milyon. is Okay. 1 million plus. Sa kanya, naibalik yung una niya. Sa iyo, may nabalik ba yung 10,000 mo? Hindi po, wala po sa kanyang nabalik. Hindi, yung una, sabi niya na pull out niya. Mike. Pero po, rini-invest Kaya nga, ko. kaya ko na itanong yun kasi ganun talaga yung technique, ganun talaga yung estilo ng mga nag-i-scam. To encourage more. Papatamain ka muna sa una. Pakakuha mo di, tuwang-tuwa ka. Naniwala ka ngayon, na totoo. Tapos- Sabay encourage sa'yo. Invest ka uli. Lakihan mo na para malaki. Tapos Yun ang ikukwento nangyari mo sa naman inyo. sa iba, di ba? Meron ka bang na-recruit? Yung asawa ko lang. Yun, partner. So sa madaling sabi, ikaw 10,000, sa iyo 270,000. Maliban sa inyo, meron pang mga nabiktima. Madam. Kailan pala ito nangyari? Last year, May po. May. Okay. So, mag-isang taon na. Paano kayo nakumbinsi at ito ba'y personal na kilala nyo? O ano nga uli yung pangalan? Mary Del Rosario po. Personal nyo ba itong kakilala at paano kayo nakumbinsi nito? Yung iba po sa amin, client niya po mismo nakakapag-walk-in doon sa salon niya sa bahay. Kaya nakikita So naman yung po salon na, nasa bahay. po, sa San Roque. Tapos malakas siya Gusto sir ko lang, na online seller. Gusto ko lang maintindihan or maikwento nyo. Ano yung klaseng pagkumbinsi sa inyo? Paano kayo kinumbinsi nakikita kayo? Sa akin po, Anong pagkakasabi ang niya? conversation lang namin through Facebook lang. Anong sabi niya sa'yo? Wala naman pong masyadong pinapakita niya lang po yung proof ng mga naunang nag-pay So hindi out. nyo talaga siya personal na kilala? Ako po, hindi. Ikaw? Sa Facebook ko lang siya. Personal mong kilala? Hindi rin po kasi Ka- nakikita ko po. Familiar kasi yung apelyido sa akin ito, Del Rosario, ng partner, San yung Roque. mag-asawa din, Kaano-ano Del Rosario. kaano-ano ito nung dating punong barangay? Ayun po, magkamag-anak po sila. Dating public administrator, partner. Ay, hindi. Market. A market administrator. Naalala ko Hindi lang, ko ha? po alam. Okay. So, Partner, balikan ko lang siya. Kasi nababanggit mo na nagkakilala lang kayo through Facebook. Pero hindi kayo dati mag-friend. So, paano kayo naging friend sa Facebook? Online seller din po ako, kaya kakilala ko siya. So, ano Okay. yung tinitinda mo? Sa akin po, mga bags So, before. kaya kayo naging mag-friend sa Facebook. okay. Mayroon pa palang isang complainant dito, partner, sa Okay. linya ng telepono. Hello, magandang hapon po. Hello po, magandang hapon po. Kayo naman po si... Mary France po. Mary France. Tapong- Mary Friends Tapungot. Okay. Ito Mary France na Opo. inireklamong si Mary Del Rosario, ito rin ba yung inireklamo mo? Opo. Opo. Ano naman ang nangyari sa'yo at magkano naman ang nai-invest mo? Sa akin po, 45,000 po. Okay. Paano ka naman nakumbinsi? Ako po kasi personal po, kilala ko po siya. Personally, kilala ko po siya kasi regular customer niya na po ako. Ayun. Yan. So ano po, tiwala po ako sa kanya kasi nakakausap ko po siya. So, tas, nakikita ko naman po na marami siyang customer na maganda naman po yung business niya. So doon po, nainganyo po ako. Tapos mataas din po kasi yung kikitain, yung profit. ayun. So, pare-pareho kayo. Ang inirarason ninyo, malaki kasi yung kikitain. Lahat ng nabiktima ng scam, lahat ng dumulog dito sa aming programa, yan ang naging dahilan. Kasi, tandaan nyo ito pakinig kayo mabuti, kahit yung mga malalaking financial institution sa ating bansa at sa buong mundo, mga bangko ay hindi kayang magbigay ng 20%
interest. Mataas na yata partner ang 2%. 2%. Pero ikaw ba, Mary France, ano naman yung ipinangako sa'yo? Dahil etong dalawa, hindi nila personally kilala itong inirereklamo. Pero ikaw, meron kayong personal na pag-uusap. So ano naman yung ginawang pag-encourage sa'yo nitong inirereklamo ninyong beautician? Ano po, magaling po kasi siya magsalita. So, ano po, yun po ang ano ko sa kanya na doon na engganyo din po. Tapos nakita ko rin po na marami din pong taong nag-invest sa kanya. So ibig sabihin, ipinapaalam niya sa inyo na marami talaga siyang nare-recruit or nag-i-invest sa kanya. Sa group chat po kasi namin, marami po kami members. Tapos malalaki din po yung mga amount ang in-invest. Okay. So, nababanggit nyo kanina pa yung group chat. Kumusta ngayon yung group chat nyo? Active pa ba? Sumasagot pa ba siya sa mga tanong ninyo? So far po, yung ibang members active pa, pero yung iba, wala po kaming contact. Etong inireklamo niyong si Del Rosario, Mer- nandun Actually pa po, ba ano sa po, ay, nung lumapit GC kami- nyo? Ay, group wala chat na po yung is GC. kami na lang po yung gumawa noon. Pero yung group chat po, nakasama mismo si Mary, wala na po yun. Wala Nilock na niya po. po kaming lahat. Ayon, blinak ng lahat. Katulad Lahat din, po partner, kami. ng mga naunang inireklamo dito sa atin. Opo. Pero ano yung ginawa niyong hakbang matapos nitong nalaman niyo na talaga nagkaroon na kayo ng problema, marami na yung hindi nagpe-pay out, ano yung hakbang na ginawa ninyo? Ihinintay muna namin, ma'am, siguro mga 2 weeks, ganun. Pero nung wala na po talaga siyang mapakitang proof na nandun pa yung pera namin, lumapit na kami sa barangay. Ayun, Then, pumunta na kayo ng barangay. May tanong ko lang, partner, bago mo ipagpatuloy. Ano yung pruweba ninyo na nagbigay kayo ng pera sa kanya? Ito ba'y sa pamamagitan ng deposito sa bangko, GCash? O yung paano? iba po, sir, cash. Yung sa akin naman, through online banking po. So meron kang mga GCash. screenshots Meron. noon. Meron, ayun. So nababanggit mo na naidulog nyo na ito sa barangay. Ano naman yung napag-usapan nyo? Napagharap na ba kayo? Opo. Nung una po, makikipag-settle siya. May settlement agreement kami na pinirmahan niya po kay Cap. Tapos, naghintay pa rin po kami. Hindi naman po yun nasunod. Tapos, bigla na lang pong hinamon niya na lang na kasuhan na lang daw po siya. Hanggang ngayon, yun po yung sinasabi niya kasi. Yung una, Umaharap. umarap kayo sa barangay, nangako siya na magbabayad, tapos recently naman, pinagsabihan na kayo na mag-file na lang kayo ng kaso. Ano yung pinaka-word na binanggit niya? Ang sabi niya po is hindi na daw siya po magre-refund ng pera. Wala daw po siyang ilalabas na pera kasi wala man daw po sa kanya yung pera. May tinuturo po siyang ibang taong So meaning, ipinaliwanag niya sa inyo kung bakit nawawala na yung pera o yung in-invest Oo. nyo. Ano daw yung sabi? Opo, may pinag-investan daw din po siya ng Ay, pera. pero hindi niya- may hindi- tinuturo na po siyang Hindi nyo Opo, problema. yun nga po Kasi yung middle, sa kanya nyo ano binigay na. yung pera nyo, Siya siya may yung kausap pananagutan sa ninyo. inyo. Tama. Yes po. Yun po yung main reason namin. Kaya siya Okay. din po yung hinahabol namin. So ngayon, naandito kayong tatlo, ano ngayon ang gusto po ninyong mangyari? Ako po is, a year ago po is yung katarungan na lang po sa ginawa niya. Kasi niloko niya din po naman kami. So hindi ka na umaasa na makabalik sa'yo yung 10,000? Kung hindi na po talaga siya magre-refund. Wala po Ikaw. siyang balak Ikaw kasi mag-refund. ito yung Malaki-laki. ikaw yung may pinakamalaking na invest. Opo, natapos na namin yung sangla ng OR. Bali po, kung hindi na po mababalik kahit yung kapital, gusto lang din namin talaga makulong siya o magkaroon ng hustisya kasi sobrang pagod din po para kitain At yung stress. perang yun. O, sobrang stress po. Okay. Pinuntahan ng aming team ang inyong inireklamo upang mahingian ang kanyang panayam. Pero ayaw na nitong humarap at ayon sa kanya, sa korte na lamang daw kayo magkita-kita. Kasi See you namimiss in niya na court. kayo. Ayan. So tama yung binabanggit mo na Anong pinagsabihan masasabi kayo niyo na rito? magreklamo na lang sa korte. Anong masasabi nyo rito? Na magkita-kita na lang daw kayo sa korte. Yung sama po ng loob namin is, imbis na maging humble po siya, in good person po, hindi niya po ginagawa. So, para kaming na-trigger din po dun sa sinasabi niya na attitude na po kasi talaga siya. So yun na po yung napag-usapan namin na Kung humingi sana siya ng Opo, patawad ng opo, dispensa, maaring or mag-refund Maintindihan lang na lang, ninyo. mag-refund na lang po siya nung nakuha niyang kapital sa amin. oo. Yan yata yung bahay, Yan yung no? bahay. Sa San Roque. So, ang humarap sa Hindi, aming andun team. sa loob oh. Andun sa loob yung babae. Oo. So, yan yung tatay.
Pero yung nasa loob, babae, yun mismo. Ayun. So, tatago na partner, ayaw umarap. Ayun oh. So, desidido kayong magsampa ng kaso Opo. laban dito kay Miss Del Rosario. Ito ba may pamilya na? Wala pa man pong So, anak. dalaga. May kalibin po siya. Ikaw, Mary France, ano ang gusto mong mangyari? Ay kung ganyan po, kung hindi niya po ibabalik yung capital na invest namin, dapat po makulong siya. O sabi niya magkita-kita daw kayo sa korte. Opo, wala pong problema. Harapin namin siya kasi kami yung nasa tama eh. At kayo yung naagrabyado. Okay, partner. Eto, makinig kayo, Mary France. Makinig kayo, para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang Chief Investigator ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon, Sargento. Yes, magandang hapon sa inyo at magandang hapon sa tagapakinig. Opo. Sargento, eto na naman po tayo. Isa na naman pong investment ang pinag-uusapan natin dito at marami pong mga nabiktima nitong certain Del Rosario ng Barangay San Roque. Sa ganito pong mga reklamo, ano yung dapat gawin po ng mga nabiktima? Initially po, dapat duman muna sila sa barangay, yung complainant. And at the same time, kung nagharap sila sa barangay. Opo, pumunta na daw po sila sa barangay, nagkaharap-harap na at nangako na po itong si Del Rosario na magbabayad pero hindi naman daw po nasunod yung pinag-usapan. At nagbago. At nagbago at pinagbantaan na lang sila na magsampa na lang ng reklamo sa korte. Yes po. At kung nagkaroon na po sila ng pag-uusap sa barangay, di nagkasundo, yung barangay naman, yung lupong taga-pamayapa is mag-issue siya ng certificate of election. And dito sa aming tanggapan, i-assist namin sila kung ano yung kasong titingnan natin yung mga dokumento nila, supporting documents, na para may sampa natin yung kapulang kaso. Opo. Or kung Sargento, meron ano po Sargento choice yung kaso na maaari pong isang palaban po dito kay Del Rosario? Dahil marami po itong nagrereklamo, marami po ang nadenggoy nitong si Del Rosario. Usually po ang kaso pagka ganyan, estafa eh. Now, kung marami po siyang nabiktima and medyo may kalakihan po yung perang kanyang nakuha sa mga biktima, pwede siyang pumasok sa syndicated estafa. Ayun, syndicated estafa. Okay. Ano halimbawa yung mga pruweba na dapat dalhin ng mga magrereklamo, Sargento? Number one siguro yung certificate of election and extract nila yung kanilang usapan doon sa barangay na nagpapatunay na meron silang usapan doon. And additionally po siguro, mas maganda kung meron silang usapan doon po sa cellphone, text na nagbibigay sila and ina-admit, parang ina-acknowledge ng suspect yung pera. Pwede, kahit bagamat na-iris niya na, pwede pa rin yun ma-extract kung na-iris na ng complainant. Na-save doon naman sa itong cellphone. na-save naman itong mga complainant yung na-screenshot nyo yung pagdideposito, ano? Okay. Mas maganda po, maganda. Okay. Sargento, paulit-ulit na lang kasi itong nangyayari. Maraming pinapangakuan ng 20%, 30%, 40% nakikitain, mag-invest lang. Ano yung mensahe mo? Kasi ako, naniniwala ako na kapag ganyan yung mga ipinapangako, talagang imposibleng mangyari. Anong mensahe nyo, Sargento? Kasi hindi natitigil-tigil. Hanggang ngayon, yung mga pang-i-scam at panluloko sa mga kababayan natin. At marami naman tayong mga kababayan, katulad ng mga bisita natin ngayon, Na nagpapaloko. nagpaloko kasi naghahangad ng malaking kita. Anong mensahe nyo at para sa kanila, para wag na itong maulit ng maulit, Sargento? Well, kung matigil kagad ang kanyang ginagawa, yung posibleng mabiktima niya, pwede makipag-coordinate natin, makipag-coordinate dito sa amin para sa gagawin natin entrapment operation. Ayun. Sargento, matanong ko lang po kasi ito, tatlo lang po itong dumulog po sa amin pero according sa kanila, marami po 30. sila, more than 30 na naloko. Meron na din po bang reklamo na naparating po dyan sa inyo pong tanggapan regarding this concern at ito pong suspect or ito pong inirereklamo ang nakalagay po sa inyong record? As of now po, bagamat hindi pa tayo tumatagal dito sa Legazpi, so hindi ko pa nakikita ang buong record dito. Pero kung meron man, madali lamang po yun makikita sa ating
siras na tinatawag para mailabas o makita kagad kung meron po siyang mga previous records o di naman kaya meron na po siyang dating na-serve o na field nag-plead guilty na po siya sa korte o kaya nakulong na po siya sa mga BGMP natin. Okay. Opo, mukhang may gustong itanong itong ating bisita partner. Kanina po, ay ano po kasi, yung kung hindi po kasi matagal si chief doon sa yung recently po kasi madami po talagang nagrereklamo May nagpunta doon. na doon. so Okay, yun. ganito na lang. Huwag kayong mag-alala, sasamahan kayo ng aming team. Papunta doon kay Sargento Carlos Panya Jr. Opo. Nang sa ganun ay personal niyang makausap kayo para malaman niya yung buong background ng mga pangyayaring ito sa inyo. Sargento, sasamahan ng aming team papunta po dyan sa inyo. Maraming salamat sa inyo, Sargento Carlos Panya, ang Chief Investigator ng Legazpi Police Station. Mabuhay ka, Chief! Thank you very much. Maraming salamat po. Ayun. So napakinggan nyo si Sargento, pasok ito sa syndicated estafa. Pero ang importante lang dito, kayong mga nabiktima ay maging desidido. Huwag kayong dumating sa punto, wala, tatama rin na kasi. Nandyan na. Baka yung iba naman, Kaya malakas bigyan yung na loob, kakonti-konti. kaya malakas yung loob nung nagyaya sa inyo na mag-invest kayo kasi wala pa namang nagpa-file ng kaso. Sa nangyaring ito, meron ba kayong natutunan? Kasi parang ikaw yung may pinakamalaking pera na na-invest Hindi, kayong mag-asawa, anong natutunan niyo mag-asawa? Hindi naman kayo nag-away dyan tungkol sa bagay niya. Una po, oo. Pero nagtulungan na lang kami para makarecover kami. Siguro po, wag na lang papadala sa isip na easy money, madaling kitain dahil maghihintay ka lang. Ganun. Imposible Pinagpapaguran kasi talaga. Kasi It's ulitin too ko, good to be true. kahit malalaking financial institution hindi kayang magbigay Ang ng bangko nga, 20%. ilang percent tayo, 1%, partner? 2%, Oo. 5.5. At huwag kayong maniniwala sa mga taong mabuladas or masarap magsalita. Flowering words, Kung malakas talaga yung encouraging words. kung malakas talaga yung negosyo niya, bakit hihingi pa siya ng investment, di ba? Isipin niyo na lang 'yon. Ikaw, sa anong mga- natutunan mo? Oo. Buti na lang hindi ka nangayayat sa kaiisip Tumaba na. nga po, stress eating yung Stress lumabas. eating. Ano po, yun din po is wag po masyado magtiwala and then wag masyado mag-entertain ng tao sa... Ikaw naman, Mary Franz, personal mong kilala. Anong leksyon na natutunan mo dito? Ay, ako po talaga, sabi ko, kahit gano'n mo pa po kakilala ng isang tao, wag basta-basta magtitiwala pagdating sa pera. Ayun. Meron nga partner na kagandahan, kagapuhan, pero hindi mapagkakatiwalaan. Kaya okay na ito, medyo pangit-pangit. Oo, idol, pangit lang tayo, partner. Basta napapagkatiwalaan. Ayan. Huwag kayong mag-alala, sasamahan kayo ng aming team upang makapagsampa kayo ng formal na reklamo laban dito sa taong nanloko sa inyo. May panawagan kayo sa kanya. Anong panawagan mo? Pangalanan mo? Ako po, siguro... Anong pangalan? Anong pangalan ng papanawagan mo? Kay Mary Del Diretso Rosario. mo sa kanya. Ngayon, siguro naman matatakot ka na kasi nag-action na kami at matutulungan kami ng Ako Bicol. Action. Nanawagan po kami kasi ayaw na naming may mabiktima ulit. And then, para sa akin naman is, yung tiwala kasi is more than sa pera. And then, yun lang po. Ikaw, Mary Franz, anong panawagan mo dito sa kakilala mo na binigyan mo ng 45,000? Ay, sana naman po makonsensya siya kasi hindi Sa lang tingin kami nyo may konsensya? Wala nga po kasi hindi po nga marunong kahit mag-sorry. Okay, so anong panawagan mo sa kanya? Ay sana po akuin niya na yung pagkakamali niya tapos sana po kung pwede, okay lang naman sa amin kahit pa konti-konti sanang ibalik niya yung pera. Pero kung talaga nagmamatigas siya, wala kaming magagawa. Basta lang ipupusin namin yung kaso. Yun. Pagbibigyan nyo na lang yung sinabi niya na see you in court. Okay. So, nawa itong usaping ito at itong topic na ito na itinampok na naman natin ngayon, reklamong ito, magsilbi nawa itong babala at paalala sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Uulitin ko, huwag kayong maniniwala pag pinangangakuan kayo ng malaking kita. At wag, eto partner yung kasabihan na walang naloloko kung walang. Magpapaloko. Ayan. So mga ka-aksyon, So sana, yung mga iba pa dyan na naka-experience ng ganitong problema, partner. Ayan. Buti pa iyahin kita, partner, mag-invest ka. Sa anong negosyo niya? Magtatrabaho na ako sa parlor.
Beautician ka na rin, partner. Ilalabas mo na yung tunay mong Yan, anyo. oo. Mga ka-action sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Naglalako ng isda, naputo lang binti at napuruhan ang braso matapos maaksidente sa Buhi, Camarines Sur. Ang buong pangyayari alamin natin mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Makakausap natin ngayon sa studio si Shirley Aureliano, ang kinakasama ni Danilo Sineta na naaksidente sa Buhi, Camarines Sur na ikinadahilan sa pagkaputol ng kanyang paa at ngayon ay nangangailangan ng gamutan sa kanyang baling braso. Magandang hapon sa iyo, Shirley. Magandang hapon po. Ito po ang mikropono, nanay. Magandang hapon po. Opo. Kumusta po ngayon ang kalagayan ng iyong lab? Masama pa po, sir, dahil ning sa sobrang kirot Pakilapit lang po. ng kamay niya po, sir. Maano po siya, umiiyak po talaga siya. Pati nga po ako nadadala po sa iyak kasi yung sakit nga po pag gumagalaw. So, umaatungal siya sa sobrang sakit. Pakilapit lang po, nanay. Opo, sir. Kailan po nangyari ito?
March 30 po. Okay, mari mo bang maikwento paano daw ba nangyari ito? Ano po kasi nung nagtinda po siya sa Masipag itong lab mo? Opo. Yun po talaga ang ano niya. Anong tinitinda ng tilapia? Tilapia po. Karne, nag-ano nga po Lahat-lahat. siya, nag-aangkat po kung sa ano, nanggagadilin siya lang po siya, sir. So talagang masipag. Opo. So anong nangyari? Di, naglako po siya. Tapos, mga 10:30 po, umuwi na siya. 10:30 ng tanghali, Umaga po. Dahil pag maaga po siyang naubusan, maaga din po siya umuwi. Tapos nang kumain na sila, dahil ako po kasi nang kasambahay lang po sa malapit Walang sa amin. lang. Mahirap po maging kasambahay. Kasambahay po. Kasambahay. Tapos pumunta po doon sa akin, nagpaalam po na maliligo daw sila, mag-swimming. Niyaya siya ng mga kamag-anak. Tapos sumama din po siya. So ibig sabihin, nanay, na-aksidente po ito, hindi naman po Hindi na siya siya nagtitinda. ng isda. Tapos na po, sir. Opo. So nag-swimming. Opo. Naka-swimming na ba o bago nangyari or hindi pa? Alin po? Bago nangyari yung aksidente, nakapag-swimming Nakaswimming na po, sir. Tapauwi na nga po siya sa Nakainom-inom? bahay. Kaunti man lang po. Nakainom-inom. Opo. Ano po yan, nanay? Kasi kita ka namin sa litrato, wala na ba siyang paa that time? On the spot ba? Naputol yung paa niya? Putol nga po. Hanggang dito. Lampas tuhod. So nabali ka agad. Nung aksidente mismo, naputol? Hindi pa po. Kung sa warak talaga yung niya. Kaya pinutol na lang. Opo. Dahil wala na daw pong resulta talaga na yung stainlessin. Wala na po. Sa pangyayari Tapos po ito... bali pa yung braso niya. Opo. Tapos nung nakumpain po siya, ma'am, tinanong ko po yung doktor, sabi ko, Dok, bakit po hindi pa nagagalaw yung kamay ng asawa ko? Kasi ilang araw na po naka-admit yung asawa ko. Tapos sabi, obserbaran pa daw po ng 1 week. Di tapos, nakauwi na po kami dahil may palo check up pa po siya. Tapos iyon pa rin, tinanong kami na tiningnan doon, pinakita sa amin yung x-ray po na sabi mayroon daw karpal yung kamay niya. Kaya kailangan daw po ng stainlessin. Nanay, ang natamo niya pong pinsala, itong sa binti niya, plus ito pong sa kanyang kamay, braso. Kaliwa. Opo. So, dahil dyan, nanay, gaano po naapektuhan yung emosyonal ni tatay? Siyempre, si tatay, yung ugali niya, araw-araw, nagtitinda ng isda, meron po siyang pinagkakaabalahan. Ngayon po, ano po yung... Nung una po, yung parang hindi niya po mamatanggap yung kalagayan niya. Ano po siya, rebelde talaga. So, nag-iba po yung pag-uugali? Yung parang gusto niya nang magpakamatay, sir. Na siya. Palaging galit, mainitin ang ulo. Tapos, masabi niya, yung magsasarili siyang siya. Parang gusto niyang maglakad. May kasi mabot siyang talim na gustong magpakamatay na lang daw siya. Sanay kasi siya na nakakakilo siya ng mayos, tapos ngayon hindi na. Kayo po, nanay, kumusta naman po kayo na itong nangyari kay tatay? Ma'am, problema doon, ma'am, dahil yung panghangailangan namin. So, butin... Kahit nga po sa panggamot. Kaya nga po napilitan akong pumasok sa kasambahay mo. So sobrang nabago po yung pang-araw-araw po ninyo dahil sa gastusin, pang-araw-araw. Ilan po yung anak nyo, nay? 6 po, ma'am, kasi may mga pamilya na. Malalaki na. Tapos yung nagbabantay nga po doon sa asawa ko, may maliit din, ma'am. Yun ang naiwanan doon. So sobrang hirap po yung sitwasyon ninyo, nanay. So ngayon tanggap na ng mister mo na talagang wala na siyang paa? Ganun pa rin po, sir. Pero medyo nagkurukalma. Minsan sinabihan ko siya, sabi ko, tanggapin mo na dahil baka pati ako mandalit. Kasi ay blood din po kasi ako. Sabi ko, baka kung ako atakihin, parehas tayong aanuin ang mga anak natin. So ngayon po, nasa ospital pa rin po ba ito si tatay o nakalabas na po, nasa bahay po. na? So sino po yung nag-aalaga sa kanya ngayon na andito ka po? Yung anak ko pong babae, may maliit nga po siya. So ngayon po, nanay, pumunta po kayo dito. Ano po yung panawagan po ninyo kay Congressman Saldi? Nananawagan po ako na tulungan po kami na
anuhan po yung kamay, magamot yung kamay po ng asawa ko. Sana po matulungan po kami ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Opo, nababanggit yun, Nay, kailangan ma-stainless. Nasa magkano naman daw po yung ano, Nay, gagastusin? Yung pagpalo check up po, ma'am, sabi nung doktor sa amin, binigyan po kami ng number na yung in-orderan nga po ng baka. Opo. Na tawagan nyo anya to, tanungin nyo kung magkano yung stainless. Pigpresyon nga po kami, sir, ng 76. 76,000. Okay, so yan ang kailangan nyo. Opo. Dahil sa problema nyo yan, ora mismong tutugunan ang inyong pangangailangan. Makakausap natin sa linya ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po sa inyo. Yes po, Sir Jones. Magandang hapon po. And Miss Remy, and then kay Nanay, magandang hapon po. Opo. Ma'am LB, napakinggan nyo po, yung pong nadisgrasya ay kailangan ng follow-up check-up at stainless, ano? Matutulungan ho ba ng Ako Bicol ito, Ma'am LB? Sir Jones, kailangan lang po dalhin sa BRSMC yung pasyente. So, kailangan lang dalhin dyan sa BRHMC at pagdating dyan... Ito po gawin yung stainless. Ito po yung gawin nyo. Ayun! Matulungan po natin. Sagot na po yan ng Ako Bicol pag nakarating na dyan sa BRHMC. Basta nasa BRSMC po sila, sasagutin ko po lahat ng Oh, Mrs. Sagot na po ng Ako Bicol. Eh, basta Yes po, yan po. Sabi ni Boss Aldi, sagutin lahat ng mga... Pwede pa ba itong, Ma'am LB? Pwede pa ba itong ipasundo ng ambulansya kasi naputulan ng paa? Yes po, Sir Jones. Yung staff na po natin ang bahala sa kanila para Oh, ma-dala sila sa Mrs. BRSMC. So, sunduin pa kayo ng ambulansya ng Ako Bicol kung kailan nyo gustong dalhin sa BRHMC. Kailan nyo gusto, Nanay? Ano nga po, sabi ng asawa ko po, sir, daw po siya, kaso nagpapatanong po kung pati po gamot, kung sagot po. Ay, sasagutin po. Tanungin natin Tayo ulit nga si po ang Miss LB. problema po, sir. Miss LB, yung gamot daw po, kung sagot pa ng Ako Bicol, basta dyan po sa BRHMC. Yes po, Sir Jones and Ma'am Remy. Basta po yung gamot available po sa akin sa pharmacy. Sasagutin pa rin po natin yan. Oh, Mrs. Sagot pa rin. Nanay, ano pa po, Nanay, yung gusto niyo pong itanong kay Miss LB? Nasagot na po, Nay? Ayun, kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon, Nay? Hindi ka na hina-high blood, Nay. Nervous pa po, sir. Nervous pa. Maraming salamat, Miss LB. Yes po, thank you so much and God bless. Ayun. Okay. So yan, Mrs. Ulitin ko. Kung may gusto niya nang magpa-schedule na magpunta ng BRHMC, susunduin kayo ng ambulansya ng Ako Bicol. Pagdating sa BRHMC, sagot ng Ako Bicol yung pagpapa-stainless, pagpapa-check up, at kung may gamot doon sa BRHMC, sagot pa rin ng Ako Bicol, ha? Sabi po kasi, Sabi po kasi ng asawa ko, sir, kung hindi man lang continue yung ng gamot, mamumroblema din tayo niyan kung walang pang sa gamot. Alalayan po. Baka po, sir, sabi ng asawa ko, baka pag na-ikumpaynaan niya ako, pati yung baka bigyan ka ng resita, wala tayong pambili. Napakinggan niyo po, Nanay, si Miss LB, lahat Ang po ng importante, gamot Nanay, nandyan na kayo. na Kasi available pag nandyan na po kayo, sa BRHMC. At magtutulong-tulungan na lang yan. Sagot po ng Ako Bicol Kaysa basta nasa nandun BRHMC. sa bahay nyo, walang mangyayari doon. Okay. Hayaan nyo, Nanay, sasamahan kayo ng aming team at ready rin ang aming ambulansya para magamit ng inyong mister papunta ng BRHMC. At siguro pag nakatapos na, pati pag-uwi, ihatid pa kayo. At syempre, partner, eto, Nanay, alam ko namumroblema ka pa rin, Nanay, kailangan nyo ng pera. Gaano nyo kailangan yung pera, Nay? Magkano po, basta yung sa pang-araw-araw po namin. O, eto, Nanay, tanggapin nyo rin po itong financial assistance mula po sa aming programa. At maliban pa dyan, Nanay, dahil hindi na nakakapagtinda si tatay, pag uwi mo ngayon, siyempre problemado ka, anong lulutuin mo? May padala pa po ang Ako Bicol at palatuntunan ito na food packs para sa inyo, Nanay. Ayan pa, Nanay. Oh. Thank you po sa programa po ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Nagpapasalamat po ako sa nakaano po ng problema namin. Apo, ano yung tawag mo kay tatay? Pangalan niya. Ano ang pangalan niya? Danilo po. Danilo. Ano po yung gusto mong sabihin kay tatay Danilo? Tinabangan kita. Diretso mo po sa kanya. Danilo, love, ano ba yung tawagan nyo? Kahit ano man. Kahit ano, basta ikaw. O sige. Minsan Gom po. Gom. O sige, tawagin mo Gom. Sabihin mo Gom. O. Pag nag-aaway, dagom.
Sige, sabihin mo, direkta mo sa kanya para naman kung nanonood siya, ay mabigyan siya ng lakas at Kumusta naman pag-asa. pala nanay yung love life? Kasi naputol yung paa. Putol na din po yung Ano nang putol? yung Ay, mikropono. yung katuwaan po bagang parang yung lambing-lambing ngayon. Naputol din. Iba na po baga. Akala ko kasamang naputol. Siyempre, pag kumikiro, Mikropono na. galaw niya, makiro talaga, kaya hindi siya Baka ngayon lang yan, dahil nasa healing process pa si tatay. Pero hindi naman yun ang naputol. Hindi na. Nililinaw ko lang, partner, kasi sabi niya, naputol na yung paa. Naputol na din po yung Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na isumingin ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Bicol, tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.